Hindi na pinalampas ni Rowena ang pagkakataong iparehistro sa Philippine Identification System o PhilSys ang kanyang dalawang anak. Maganda po sana kasi hindi na kami mamasahe sa Puntang Naga. Isa siya sa mga 4-piece beneficiary na nakinabang sa 2-day satellite registration para sa mga gustong magpagawa ng national ID na handog para sa 4-piece members sa bayan ng Pili. May ituturing na hakbang ito ng Philippine Statistics Authority upang mas paigtingin pa ang registration para sa national ID. Actually, pag sinabi mong satellite, or sa term namin, ang tawag is mobile registration. Hindi natin sila pinapapirmi sa isang lugar kasi limited lang yung number of teams. So, ang ginagawa natin is naglilibot. Ayon sa PSA, marami pa umano silang nakahandang satellite registration sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur upang mas makatulong sa publiko at mailapit ang kanilang serbisyo. Ang objective namin is hindi kami ma-zero. Lahat sa maghapon dapat marami kaming ma-register. So, halos marami pa talaga na kailangan magpa-register. Paalala rin ng pamunuan ng PSA na samantalahin na ang hakbang na ito upang makapagparehistro na. Jam Garcia, CSN.